Okay guys, magandang umaga po sa inyo. Kahapon pala pumunta ako ng sa sharjah kasi mayroon akong appointment. So meron akong mga videos, kaso lang hindi ako nakapag-video yung papauwiin ako dahil pagod ako sa biyahe, tapos super init, tapos gutom, talagang pagod na pagod ako. Hindi pala madali pag bumibiyahe ka ng walang kain. Iniisip mo makapunta ka doon ng maaga, tapos maaga pa yung biyahe, tapos maaga pa yung appointment ko. Hinahabol ko yung oras. Nahihirapan talaga ako. Gumising ako ng maaga, hindi ko naabutan yung first trip ng bus papunta ng Abu Dhabi City. Naiwan ako ng bus pagdating ko sa bus stop. So naghintay ako ng ilang minuto para makaano ako sa second trip na bus. So I'm blessed naman dahil naabutan ko yung second bus, nakasakay ako. So dumating ako ng city mga 7 mahigit, alas 7. Kasi isang oras din yung biyahe kasi yung bus, kasi every bus stop kasi humihinto kasi yung bus pick up ng mga tao. So nung nasa city na ako, doon ako na dahil natagalan, dahil naghihintay ako ng may kasama kasi sa taxi, kasi walang bus papunta ng Dubai kasi dahil sa pandemic. So kung artilihin ko yung taxi, masyadong mahal yung bayad. So nahihirapan ako na dapat may partner, at least hindi siya masakit sa bulsa kasi malaki, kasi aabot siya ng 250 to 300 pag susuluhin mo yung yung isang taxi. So I'm blessed naman na may kasabay ako na 3 tao. So tag 120 na lang yung pamasahe. So nung nakasakay na ako, pagdating ng mga sa Dubai, tumawag na yung appointment ko dun sa sharjah. So sabi niya, saan na daw ako? Ito kanya. Sabi ko, sir, malapit na ako, dito na ako sa Dubai. So I'm blessed na hihintay pa rin siya. So nung nagme-meet na kami, nung dumating na ako na sa sharjah, masaya na ako dahil at least nakausap ko na yung may-ari mismo na yung ina-apply ko na trabaho. So ngayon, nag-usap-usap, pinagkwentuhan, and then kumain kami, tapos papauwi na ako. Yung problema ko ngayon, wala akong result ng swab test. Meron ako, kaso lang expired na sa October 5 yata yun. So ngayon is, kahapon is November 10. So nagbiyahe ako, wala akong result. So which means 50-50 ako makabalik dito sa Abu Dhabi. So ang ginawa ko na lang, tinawagan ko yung kaibigan ko. Sabi ko, ano ba yung required? Yung sabi niya, magpaparapid test na lang ako. Sabi niya, ka lang ng tawag nito, yung Emirates ID mo, at saka sabihin mo sa pulis na expired na yung swab test result mo. Tapos sabihin mo na magpaparapid test ka na lang, at sabihin mo rin yung reason mo, anong pinuntahan mo doon. At least yung mga pulis maintindihan nila yun. So I'm blessed naman kasi yung driver ko sa taxi hindi marunong mag-English. Marunong siya pero konti lang. Sabi niya sa akin, my friend, you're the one to talk to the police because my English is wala doon, wala dito daw. Sabi niya, sabi ko, no problem, I can talk to the police. So ngayon, ang masaklap pa doon pala, nung papunta ko doon sa terminal ng Dubai papunta ng Abu Dhabi, talagang sinolo ko talaga yung taxi. Talagang no choice ako. Kailangan mo talagang kasi wala akong kasabay, kasi bibihira lang yung galing ng Abu Dhabi papunta ng Dubai, tapos yung papauwi. Kasi kadalasan dyan yung iba, may mga kasama, may mga grupo. So hindi masakit siya na dahil maghahati kayo ng bayad. Sa akin wala akong solo ako. So binayaran ko pala umabot ng 250. So malaking pera din yun sa atin sa Pinas. Isang biyahe lang yun. So ibalik na natin yung nung nandun ako sa border ng Abu Dhabi, doon na may checkpoint doon chine-check ng mga police. So ngayon, dumating na yung police doon sa sasakyan namin sa taxi. Sinabi niya sa akin na, do you have your result for the swab test? Sabi ko, sir, actually I have, but sabi ko, it was expired. Sabi ko,
So, why you come here? What are your reason to go to Dubai? Sabi ko, sir, actually, I have an emergency call for my the company that I apply. They called me yesterday, and then they said to me that I come back at this tomorrow morning like this. And then, sinabi ko rin sa kanila na I was surprised because I didn't expect that they called me urgently. So, in-explain ko rin sa police, sabi ko, sir, pwede ba ako mag-rapid test? Sabi ko, kasi expired na yung ano ko. Sabi niya, you're Filipino? Sabi ko, yes sir, I'm Filipino. Okay, no problem, you can go. So, yun ang swerte ko dahil kasi yung driver ng taxi, nagdadalawang isip na pasakayin ako dahil usually, pag dumadaan doon, dinideny ng police, ayaw nila ipatawid. Kasi hindi ko alam kung sa mood, sabi ng driver, sa mood daw ng police or hindi ko alam. Pero swerte ako dahil pinayagan ako ng police. Sabi niya, okay, you can go. So, pumunta na ako dun sa rapid test. Pila na ako dun. May bayad pa na 50 dirham lang. Nung nagpila na ako, nung nandun ako sa loob, kinabahan ako dahil yung kasunod ko, yung result niya, wala. Tapos, chinek nila sa Al Hussein apps, wala din. Tapos, sabi ng nurse, sabi niya, kuya, punta ka dun sa manager namin, i-check mo yung ano mo kung ba't gano'n yung result mo hindi lumalabas. Kasi ang ano kasi doon, ang rules doon, pag may message ka, tapos nakasulat doon, no swab. So, ibig sabihin, negative ka. Pag walang message, it means positive ka, may problema sa ano mo, sa result sa rapid test. So, kinabahan ako kasi kasunod ko siya eh. Sabi ko, isip ko, patay ako dito. So, wala. Nag-pray lang ako, lakas loob. At kinausap ako ng nurse. Sabi niya, kuya, taga saan ka? Nagkwinta-kwinta, kabayan ko din pala. Taga ano din siya, taga Mindanao, taga Sultan ko. Taga yun, yung sa Marbel. Diyan, banda. Marbel o Jinsan, dyan daw banda. Ayun, nagkinukintuhan kami, tinusukan ako dito, kinuha ng dugo. Tapos, habang nagkwinta-kwento, ano lang, mabilis lang talaga yung result. Ano lang, hindi yata umabot ng 2 minuto. Nung sinalpak na niya dun sa ano, yung sa blood ano mo, yung tawag nun, hindi ko alam anong tawag dun. Sinalpak nila sa parang maliit lang na machine. Habang nagkukwentuhan kami, hiningi niya yung number ko. Tapos, sir, yung number mo, ito, blah, blah, blah. Sabi ko, sige, ito yung number ko. Yung na-enter na niya, sabi niya sa akin na, sir, i-check mo yung mobile mo, baka may message. Pag may message, okay. Pag walang message, may problema. So, tinik ko yung cellphone ko sa bulso. Pag ganun ko, sir, may message sir, pero wala mo nakalagay na ano. Siyempre, naibaguhan ako. Wala namang nakalagay na negative o positive. Sabi niya, okay yan sir. Pag may message, it means okay yung result mo. Pag walang message, yun ang problema. So, masaya ako dahil siyempre kakauwi na ako dahil inisip ko baka hindi maganda yung resulta kasi yung sinundan ko kasi nag-positive. Sabi ko, pasalamat din ako sa kanya. Sabi ko, salamat sa inyo. Dito ganyan, makauwi na ako. Tuwang-tuwa pa nga sila dahil napatawa ko din sila kahit paano na sumigaw pa nga ako dahil akala ko hindi ako makauwi ng Abu Dhabi. So, I'm blessed na maganda yung result ng swab test ko. So, ngayon, papauwi na ako. Tuwang-tuwa din yung taxi driver. Sabi niya, my friend, how's your result? Sabi ko, sabi niya, okay, we can go home. So, ayun, uwi na kami. Nung pagdating ko ng sa tawag nito, sa Abu Dhabi, talagang puyat na puyat talaga ako dahil isipin mo, biyahe tapos nag-rapid test sa haba ng pila, ito ganyan. Hindi na nga ako nakakain na yung ko, yung pangmerienda ko, yung isang saging at saka isang tinapay, hindi ko na nakain. Iniisip ko lang kasi na maganda yung appointment na puntahan ko, magandang balita, tapos maganda pa yung balita ng result ko ng rapid test. So, talagang masaya ako. So, ngayon, hanggang dito na lang siguro. So, mamaya, ipagpakita ko sa inyo yung videos kung paano ako umalis na nagka-struggle din ako dahil nawala ako sa dahil naiiwan ako ng bus. Ganyan. So, salamat sa inyo guys sa papanood. Sana ma-enjoy po kayo. Okay guys, bibiyahe tayo guys. Pupunta na ako ng bus station. Sana maabutan ko yung yung bus. Hindi ko makabutan. Doon yan hinto.
Dumaan yung bus, hindi huminto sa bus stop ah. Gago na bus. Niiwan ako ng bus. Hindi ako nakahabol ng bus. Yung first tip, niiwan ako. Naku, patay tayo dito. Sana guys, mahabol ko yung second trip. Hindi ko na nahabol. Sayang. Hindi ko inisip na ganun pala. Yung sa apps kasi nakalagay doon 15 minutes pa, pero maaga pala dumating. Sana makasakay ako. Inahabol ko yung oras. Layo pa naman ang pupuntahan ko. Punta pa ako ng Sharjah. Dami mga bus oh. Pasukan kasi yung mga tao, kaya maraming tao. Meron silang ano dito oh, kapihan oh. Dito pila-pila din sila oh, sasakay ng bus. Yung mga construction nagtatrabaho oh. Pila sila, pila. Sana makahabol ako sa second trip. Ganito talaga ang buhay. Kailangan pataas ang pasensya. Pasok na tayo. Hintay na naman tayo dito. Malapit na tayo sa bus stop. Ito bus. Doon ako sa bus. Diyan na yung bus. Yeah, Abu Dhabi. Nakakasakay na rin.
na natin sa bus station. Paload muna tayo ng ano para sa bus natin. Yung bus. Pasok tayo dito. Kapaload tayo ng ano. Ayan, instant. Paload muna tayo ng ano natin, bus card. So yung balance ko is meron akong 11, so magpaload ako ng 10. Ayaw. Ayaw lipat tayo sa kabila. Yun, kinain na din. Processing. So balance ko ngayon is 21. So okay guys, punta man ako ng cafeteria, ng kantin. Bibili lang ako ng, pati naman yung bus station nandito, napakawalang tao. And dahil sa pandemic, wala nang mga tao dito. Tahimik na yung bus, walang kawala. Bili mo na ako ng juice dito.